Okay guys, magandang araw po muli sa inyong lahat mga kababayan. Welcome to my YouTube channel, Mr. Simple Tech. Kung baguhan ka po sa aking YouTube channel is please subscribe and click the notification bell para lagi po kayong updated sa susunod ko pong video or susunod kong i-upload po. And please like and share po. Unang-una po, medyo pasensyahan po ninyo ako sa aking pagsasalita sa Tagalog kasi medyo nabubulol, minsan balibaliktad po ang aking kung example yung ano naging saan, ganun po. At sana po may matutunan po kayo dito sa aking gagawing connection ng ating mga automatic washing machine to manual. Ayan po. Okay guys, ito po ang ating automatic washing machine. Ayan po siya. Ayan. Ayan po. Ganito po ang aking design. Ang aking diskarte. Ayan. Sa ano po, sa automatic na ating ginagawang manual is may tatlong kailangan lang po siya. Ang tatlong switches po, which is our push button switch. Ito po ay ating magsilbing drain motor po. Drain motor switch po. Ayan. Dalawang terminal po siya. At saka isang spin timer po. At isang wash timer. Ayan po. Sa ating drain switch, ang aking nailagay dito is yung push button type. Pwede naman yung pull button. Ayan. Ayan. Parang hihilain mo siya at mag-switch. Pero sa aking nagawa is push button. Ayan. Nawala yung kanyang knob. Ayan. Tapos, pwede naman yung toggle switch. Basta yung dalawang terminal po siya. Ayan po. Sa kakabit natin, kumbaga ito yung likuran. Sa likuran ng ating washing machine, ganyan po siya. Ang direction po ng ating mga wires, kung ilalagay natin, yung ikakabit natin ng mga timer natin is ayan po. Pare-parehas yung kung saan direction po sila. The same direction po yung ano nila, yung mga wires. Pero sa aking push button is nakaganon siya. Pero mas madaling ganyan. Para kung i-wire harness natin siya, ganon siya. Ayan, is mas magandang tignan. Ayan. Ayan po siya. So, umpisa natin sa ating connection. Sa ating wiring diagram, kung ito pong video ang una po ninyong napanood is sana po panoorin po ninyo yung part 1 po. Paano mag-wiring at mag-convert ng automatic washing machine to manual. Part 1 po. Ayan. Para kung hindi po ninyo nasundan ng aking nagagawang connection is sana po panoorin po ninyo ay yung kanyang wiring diagram. Ayan po. Sa ating automatic washing machine is karamihan po, base po sa aking experience, is lahat po ng kanyang color coding is pare-parehas. Pare-parehas po. Gaya po ng itong Samsung na unit, Sharp, LG, ano pa ba yun? Whirlpool, saka Panasonic po. Yan po. Base po lang sa aking experience. Pero sa ngayon, yung mga modelo ngayon, di ko po alam kung pinalitan po ng kumpanya. Ayan po. Dito sa ating ginagawang automatic washing machine, ito po ay Samsung brand. Ayan po siya. Bale, 4 po ang wire. Saan po nanggaling ang ating 4 na wire? Dito po sa ilalim. Ito po yung mga connection papuntang ating mga motors at capacitors po. Bali, 4 lang po siya.
Ang apat na ating wire is may kulay puti, kulay red, kulay blue, at kulay black. Ayan po. At ito po ang ating line, linya, saksakan. Ito po siya. Ayan, ayan, ayan po. Ayan. Ito po, bali na-connect ko yung, nakabit ko na si line 1 or si line 2. Isipin natin na ito si line 2 kasi sa aking nagawang wiring diagram is si line 2. Si line 2 is nakadugtong po dito ang ating protection, which is our fuse. Ang fuse naman, yung dolo niya, yung wire ng ating fuse is nakakabit kay puti. Si puti, ito po yung ating supply. Supply na kuryente or load sa ating drain motor at saka si wash motor. Ayan po siya. Ayan. Kung naikabit po natin, huwag natin siyang pansinin na. Ayan. Focus na tayo dito sa ating line 1. Ito, ang ating saksakan. Isang wire ng ating saksakan. Si line 1. Ayan. Si line 1, ayan po siya. Ito po, si line 1, unahin po natin ikakabit kay isang terminal ng ating push button. Yung ating drain switch motor. Ayan po siya. Kabit natin. Kahit saan po dito sa dalawang wire. Kung saan natin gagawin, kung saan natin ikakabit si line 1 para magsilbing input po. Ayan. Next. Ano pa ba ang ikakabit natin dito? Si input ng ating wash timer. Ayan po. Sa conversion po, pag bumibili po kayo ng timer, is mas maganda yung 3 wires lang po para mas madali natin malaman kung saan si input or si common wire or si input supply ng ating kuryente. Ito po, nakahiwalay po siya. Bali, ito po si kabit at ito po yung mag-asawa, si output. Ayan po. Kabit natin si input supply ng ating wash timer. Ayan po, medyo magalaw. Saan po yun? Dito po. Yan, kabit natin sa line 1. Ayan po siya. Tapos, tip natin. Ayan po, prepare ko na po yung mga tip natin para mas madali. Para mas makatipid tayo sa ating oras. Ayan po siya. Kapit natin. Ayan. Ito po ay temporary lang po. Parang demonstration po sa ating mga connection. Paano magkoconnect ng ating mga wires. Next. Ayan po. Ang isang wire ng ating push button switch or yung si drain switch motor, ito po ay ikakabit natin sa kulay black. Kulay black dito po. Yung apat na wires po dito. Si kulay black. Ayan. Ayan, si Mr. Black. Si Mr. Black, yung kulay wire po natin na black is ito yung papuntang isang terminal ng ating drain motor. Ito po yung switch niya. Ayan. Ayan po siya. Ano pa ba ang ikakabit natin dito? Yung kakabit natin ay yung isang wire ng ating input. Parang magsilbing input ng ating spin motor. Dito po siya. Ayan. Kahit saan po. Ayan na naman. Ano-ano naman. Kahit saan po sa dalawang wire na ito, ang pwede nating gawing input at output. Ayan. Kunin natin yung isang wire at ilagay natin dito sa... Tika po. Ayan. Medyo kailangan natin ng wire stripper.
Strip muna natin. Ayan. Ayan po. Yan, kabit na natin kay output ng ating push button. Or yung drain switch natin. Ayan po. Bali, tatlo po sila. Ayan po. Tatlong wire nagdugtong. Ayan po siya. At itip natin. Yung input ng ating yung isang wire ng ating spinner, dito natin ikakabit sa output ng ating drain switch motor yung isang wire, yung output niya. Kaya parang siya, parang main switch ng ating spin timer. Naku, parang spin motor ang sinasabi ko dito kanina. Spin timer rather. Pasensya po mga kapatid, mga kababayan, kung nabali-baliktad po. Dito po, basta yung nasa dito sa taas, timer po. Minsan sinasabi ko motor po. Ayan po. Pasensya po ha. Yan. Babalutin natin ng electrical tape. Next is yung isang wire ng ating spin timer. Ito po. Yung magsisilbing output niya. Ito yung output niya is hahanapin natin yung isang wire ng ating output. Bali, dalawa yung output kahit saan po dito. Kahit saan po ditong kulay ang ating kukunin sa wire ng ating wash timer. Ayan po. Kumbaga si dilaw or si red. O si dilaw. Dilaw. Or si red. Ayan. Pagdugtungin po natin siya. Ayan po. At saka natin ikakabit, iridugtong kay Mr. Blue. Ayan po. Si Mr. Blue. Ito si Mr. Blue, si kulay blue, is ito po yung forward. Yung forward niyang ikot. Yung clockwise para sa spin at saka yung para sa agitator ng ating wash. Ayan po siya. Dito po natin ikakabit yung parang switch or output ng ating spin timer. Bakit hindi po sa ating kulay red? Yung nasa yung counterclockwise niya. Kasi po sa design design po ng karamihan sa automatic na washing machine is yung kanyang ikot is yung clutch, yung ginawa nila sa transmission, yung clutch drive niya or yung clutch brake niya is yung ikot niya is pa clockwise. Yan po siya. Pa clockwise, tama, pa clockwise. Ayan po. May natitira pa bang hindi nakabit? Meron po isang output ng ating wash timer. Ayan po ya, si kulay red. At si kulay red naman ng ito ay kakabit natin sa natitirang kulay red din. Dito po. Ayan. Ayan po siya. Ito po ay temporary lang po. Parang actual or demonstration natin sa pagkakabit ng ating mga wires. Ayan po siya. Ayan. Bali, nakabit na po lahat sila. Tapos, ganun po siya. Okay. Ayos natin. Kung mga extra tip natin dyan. Pero kung sa finalization, sa final po, sana po pakibalot dito ng tip hanggang dito po. Tapos kunin na natin yung dalawang wire ng ating
spin timer. Ito po siya. Ayan. Ayan. Ayan po. Tapos, extra tip. Or, wala na po. Ayan. Ganyan lang po siya. Kadali. Next, dito po. At saka yung wire ng ating input ng at saka yung output ng ating push button. Ayan. Ayan. Tip natin. Ito lang, temporary lang po ito, mga kababayan. Kasi hindi natin ipa-finalize. Ayan po siya. The last but not the least, ayan. Siguraduhin po nating naka-off lahat ang mga ating switches. Iti-test natin kung okay po ang ating mga connection. Dito po. Sa pamamagitan ng pag-test ng ating plug. Gamit ang ating analog tester. Ayan po. Kung may buzzer man ang inyong analog tester, is sa continuity. Gagamitin natin continuity. Ilalagay natin sa kay buzzer. O kung wala po, sa time is 1 po. Ayan. Sa ohms natin i-reading siya. Pero mas maganda kay buzzer. I-check natin kung gumagana si buzzer. Ayan po, gumagana. Ayan po. Para kahit hindi natin tinitignan, is pakinggan lang natin. Ayan po. Ayan ang ikakabit na, ididikit natin yung ating isang T-sprad sa ating lane niya, ng isang lane. Ating isang lane niya po. Ayan na naman, nabubulol na naman. At yung ating isang T-sprad, yung T-slide, kabit natin sa isang lane niya. Ayan po. Ayan. Walang maririnig na tunog. Mean to see, maganda po ang ating connection. Kung tumunog man ang ating buzzer, ibig sabihin po, may mali po sa ating nagawa. Ayan po. Ayan. I-check na natin para patunayan natin or sa parang walang doda. Isasaksak na natin. Paki-video ang ating saksakan. Ayan po. Ayan. Ayan po, nakasaksak na siya. Tapos, ayan, tignan natin. Ayan po. Ayan. Tapos, medyo save natin ng para isubukan po natin siya. Ayan. Ang unang subukan po natin is si drain switch natin. Drain switch natin or yung main switch ng ating spin timer. Ayan, push natin. Ayan. Ayan po, gumana po siya. May maririnig ba kayo? Paki-video. Ayan po siya. Ayan. Ito po ang ating drain motor. Dito po siya. At ito po ang kanyang yung cable. May kita po kang cable dyan na nakakabit sa dulo ng ating drain valve. Ayan po. Ang trabaho po ng ating drain motor is hihilain po niya yung mechanism ng ating drain valve at hihilain niya yung drain valve natin at doon po lalabas ang ating tubig patungo sa outlet hose natin. Ayan po siya. Pakitingnan po para hugutin ko po yung ating saksakan or i-off ko para makita ninyo yung mechanism niya. Mechanism po niya. Off ko sa kanyang drain switch. Ayan po. Tapos sige, i-on ulit para makita kung hinihila o hindi. Ayan po siya. Ayan, hinihila. Antayin natin ng 5 seconds bago tayo mag-spin. Ayan. Kumbaga mag-spin na tayo. Ayan. Hanapin natin si spin timer. Ayan po ang ating ginagawa. Dito po si spin. Malapit sila kay magkalapit sila kay push button or drain switch para mas madali. Mas madali tayong mahanap kung saan ang ating watch timer at si spin.
Ayan. Subukan natin si spin. Okay. Ayan. Pinihit natin. Ayan po siya. Gumagana po siya. Ayan. Ayan po. Okay na po siya. Ayan po ang ating switch. O, i-off natin. Ayan. Dahan-dahan po natin sa pag-off. Ayan po. Ayan po. Bali mga kababayan o sa nanonood na baguhan lang po or sa mga sa gustong matuto po, ano po, sa kaunting kalaman po sa ating mga switches, sa mga timer, sa manual or sa nagawang automatic sa automatic na manual is ano po, yung pagpihit natin sa mga timer is wag po nating bigla-biglang ipipihit na i-on siya. Bakit po kung bigla-bigla is may possibility na masirang ating mga gears sa loob ng ating mga timers. Ayan po. At saka po kung gusto ninyong i-stop or pigilan ang ating spinner, huwag po nating basta-bastang ibabalik. Kusa po siyang babalik. Ayan po. Yan po ang mga timer natin. Ayan po, i-off natin kasi naka-on na si drain motor. Okay. Tapos, ayan. Next is yung subukan natin naman si wash timer. Ayan po siya. Pihitin natin dahan-dahan pakaliwa. Ayan po, may narinig po kayo. Ayan po, tingnan natin si counter as if ayan po siya. Ito po si counterclockwise po. Ito naman si ating forward or si clockwise. Ayan. Ayan po. At dito po sa madali, kung gusto ninyong i-off ang ating timer or pigilan ang ating paglalaba, is hugutin na lang natin yung ating saksakan. Ayan. Hugutin na lang natin yung saksakan at hayaan nating babalik si wash timer. Pero sa spin timer, pag kayo po ay nagta-timer, huwag nating basta-bastang hugutin ng ating saksakan. Hayaan natin na babalik si spin timer. Bakit po? Pag hinugot natin yung saksakan, is may biglang mag-vibrate po ang ating kasi may clutch brake po ang ating transmission sa ating automatic washing machine, at ito po ay nakakadulot pa ng masama sa ating mga motors, yung bigla-biglaan lang po. Ayan, yan ang ating nagawang connection ng ating automatic washing machine conversion to manual. Ayan po mga kapatid o mga kababayan. Ayan po. Ito po ang ating cameraman ng aking pamangkin. Nahihiya po siya. Ayan. Paki-video ulit. So, ganyan po kadali ang mag-convert ng ating automatic washing machine or mag-wiring. Ayan po. At sana po, maraming salamat po at sana po may makaunting natutunan po kayo dito. Ayan po. Magandang gabi, magandang araw po sa inyong lahat, and God bless po. Yan, pati off po.